Isang magandang buhay para sa ating lahat. So, bago ko magsimula, please subscribe into my YouTube channel para updated po kayo. So now we're going to discuss for the factoring. Okay. Actually, this sa factoring, marami na medyo natatakot kasi hindi nila naiintindihan kung paano mag-factor. Basta remember, alam mo lang ang multiplication tables. Huwag ka matatakot. Kasi yun ang isang basic na kailangan talaga dito. Okay, so sabi yan, factors, either numbers or polynomials. So when an integer is written as a product of integers, each of the integer in the product is a factor of the original number. Diba? And when a polynomial is written as a product of polynomial, each of the polynomials in the product is a factor of the original polynomials. While factoring is a polynomial means expressing it as a product of other polynomials, diba? And then greatest common factor, so largest quantity that is a factor of all integer or polynomials involved. So how can we find the GCF of at least of integers or terms? So first we have to look for the prime factor of the numbers. And then we have to identify the common prime factors. And then take the product of all common prime factors. If there are no common prime factors, of course, our GCF is 1. Or for example, we have example of 12 and 8. Ayan. Ngayon, so alam natin ang factor ng 12 ay 4, 3, ayan. And 8 is 4 and 2. So, alam natin, GCF niya is 4. Actually, yung 12, ang factor din niya is 6 and 2, tsaka 12 and 1. Ang problem lang natin kasi yung sa 8, kasi yung 8 natin kasi ay malayo parang dun sa, kaya ano, di ba? Factor niya, di ba? Ganun din, di ba? Kasi pagka, itong 12 na to, kukunin pa rin natin yung factor niya, di ba? At least ito, okay na. So, nakita mo to, if ever 6, 2, 3, 2, 2. Pag kinuha uli natin yan sa 8, ipa-factor pa uli natin yan. So, nakita natin na dalawa yung 2 na yun, dalawa yung wait, buburahin ko para at least makita natin. Ayan, okay. Ayaw mabura. Okay, so nakita mo dito, dalawa yung 2, dalawa rin yung 2. So 2 times 2 is 4. Yun ang GCF natin. Di ba? Pero mas madali ito. Compare yan, di ba? Kung ako tatanungin, paano naman yung 7 and 20? So sa 7, alam natin ang factor niya is 1 and 7. Wala nang iba, di ba? And sa 20, we have 4, 5. Or 2, 2, 5. Pero nakita natin dito na wala tayong makukuha ang greatest common factor nilang dalawa. So, ang sabi, 1. Pag walang factor, common prime factor, di 1 na lang ating ang common factor natin. Di ba? Ito naman, 6, 8, and 46. Sa 6, we have 2, 3. Sa 8, 2, yan, 2, 2, 2. Sa 46, 23 times 2. Dito pala nakita mo, may 2 na dito, may 2, may 2. So, 2 ang ating greatest common factor. Di ba? Next, 144, 256, and 300. Di ba yan? Pina-factor ko na at least para makita natin.
Sa 300. O, anong common factor? O, di ba? 4. O, di ba? So, madali lang. Basta alam mo kung ano yung mga multiplication table, kakayanin mo yan. O, now, we look for the terms. So, x cubed and x to the 7. So, dito, ang technique, kuhanin mo lang yung pinakamababa. Yun na kaagad yun. O, di ba? O, di ba? Yun ang pinakamababa, 3 compare sa 7. So, x cube ang ating greatest common factor. O, di ba? O, dito. So, alam mo kagad na x cube. O, di ba? O, so, check natin. Di ba? O, kasi ito ay 2 x cube. O, x cube. So, 2x cube ang ating greatest common factor. Di ba? Madali lang. O, next. So, dito, ang technique, di ba sabi ko sa'yo, kuhanin mo ang pinakamababa. Ayan. So alam mo na agad na a squared, b squared ang iyong greatest common factor. Di ba? Check natin. Pwede mo na kasi isa-isahin. Ayan. Sir, ang mababa dito A. Remember, A yan. Ang problema, walang A dito. Na itang single lang, di ba? Kasi ito, meron. Ayan. Ayan. Di ba? B squared, B squared, B squared. Remember, greatest common factor. Kung ano yung common sa kanilang tatlo, yun yung lalagay natin. Nakakasunod. Madali lang, di ba? Notice that the greatest common factor of terms containing variable will use the smallest exponent of found amongst the individual terms for each variable. O, yun yung sinasabi ko sa inyo kanina, di ba? Of the first step in factoring a polynomial is to find the GCF of all its terms. So then we write the polynomials as a product by factoring out the GCF from all the terms. The remaining factors in each term will form a polynomial. Okay, for example, ito. So dito pala nakikita natin ano, mga factor nila. So pinakita natin dito, pinakamababa is 3. Kaya lang, i-check mo kung factor din ba to ng 12. Sa 12, di ba, 4 and 3. Sa 6, 3 and 2. So pwede na natin to. Ayan. Ano pa ang pinakita? So we have factor din natin ng C. Ayan, C. May C dito, may C D doon, and D doon, D. So, alam mo nakakanta natin, 3CD. Yan, ang ating common factor. So, 3CD. Ayan. So, dito, ang mangyayari kasi dyan, okay. So, pag kinuha na natin yan, ang nangyayari dyan, yan, ito. So, parang ganito yan, no? So, alam na natin na 6, 3. So, ito ang kuha natin is 2. Ang factor niya. So, 3 minus 1 is we have, yan, 3 minus 1 is 2. And then D1 minus 1 is 0. So, any number that traces 0 is always come 1. No, di ba? So, ito yung ating, kaya naging sagot yan. Di ba? Next. So, ito naman. So, alam natin, 4 times 3 is 12. Di ba? So, 2 minus 1 is 1. And then 2 minus 1 is 1. So, we have 4D. Yan. But you have to include the sign, ha? Do not forget the sign kasi negative yun. Okay, di ba? Next. So, we have here. So, ayan. 3 over 3 is 1. So, 1 yan, di ba? So, this is 0. So, pag ni-raise mo yan, ay 1 yan. Ito, 0 din. Pag ni-raise mo, so 1 times 1 times 1 is 1. So, kaya naging positive 1. So, dali lang, di ba? Okay, next. Ito nakita natin. 3 and x. Di ba? 3x. So, di ba? 3 times 2 is 6x x cubed plus 3x squared minus 12x. So, di ba? Ito yung pinaka-final answer natin. Next. Here. Nakita mo, may A ito. May A ito. Wala itong A.
Pero may 5, 5. So, 5 ang ating factor. So, a squared minus 2, then, di ba? Nagkakaintindihan tayo? Di ba? Madali lang. Next. Dito. Oh, 7. A and B. O, di ba? 7. Bakit nawala yon? Kala ko nawala ang B. Okay. So, we have 2 times 7 is 14. A squared. So, A cubed. B. O, so B. Yon. Tapos here, BA ang natira. So, 1. So, this will be your final answer. Ang dali, di ba? Hmm. Kasi ito, oh. Kasi 7AB over 7AB is cancel yan. 1 lang natira. Dito naman, oh, i-over natin yan. 7AB. So, cancel lang 7, cancel lang B. So, 2 minus 1 is equal to 1. Kaya natira, A. So, dito, di ba? 7AB. So, 14 over 7 is 2. Di ba? O, yun, 2 yun. So, B, cancel yon. So, 3 minus 1 is 2. So, kaya naging squared yun. O, di ba? O, next. So, dito, nakita natin, medyo, tingnan natin ha. So, ito yung sinasabi ko sa inyo. Mababa is 8. Ang problema, applicable ba siya sa 16? Pwede. 8 times 2. Pero pagdating dito, hindi pwede. Kasi 12 is 4 times 3. O, di ba? O 12 times 1. O, di ba? Or 6 times 2. Eh, 6 hindi rin pwede dito. Di ba? So, ang pwede natin dyan is 4. So, 4 ang ating pwede. Tapos, x, ayun, pinakababa, x. Pinakamababa, y squared, and z. Ayan. So, 4x, y squared, and z. Kapag dinivide natin dito yon 4x, y squared, and z. So, cancel ang z. So, 4 minus 2 is 2. Ayan. And then, 3 minus 1 is, oh, nawawala ang, hindi pala, dito pala yan. Ayan. So, ayan. So, we have 4x squared, y squared. So, yan yun. Diba? Kasi 16 over 4 is 4. Ayan. Pagdating naman dito, check natin. 4x, y squared, and z. Ayan. Diba? Z minus 1 is z squared. Ayan. And then, y squared, sa y squared, cancel yon. X 2 minus 1 is 1. And then, 8 over 4 is 2. So, we have there. Next, divide din natin to ng 4x, y squared, and z. Yan. So, alam natin, minus 1. So, natira 1 yon. So, minus 2. So, 1 din yon. So, 12 over 3 is, di ba? Nakakasunod. Madali lang, di ba? Okay. So, here, so nakita nyo din dito, ito nakita nyo yan. A plus 2, A plus 2. So, yan yung common sa kanilang dalawa. So, kukunin natin A plus 2. So, A plus 2. So, ngayon, natira dito, 6 minus B. So, this will be your final answer. Di ba? Madali lang. Pag ganyan, madali lang yan. Okay, ito naman. Ano na to? B plus 1, B plus 1. So, ang common factor nila is B plus 1, and then AB minus 1. Ayan, oh. AB minus 1. Di ba? Dali. Next. So, remember that the factoring out the GCF from the terms of a polynomial should always be the first step in factoring a polynomial. Di ba? So, this will usually be followed by additional steps in the process. So, factoring trinomials of the form. So, x squared bx plus c. O, recall natin using the FOIL method. So,
Di ba? Remember, FOIL is the first, outer, inner, and last method natin yon, di ba? Mhm. So, A times A squared plus 4A plus 2A plus 8. So, ayan yun, di ba? So, 4A plus 2A is 6A. Yan. So, the factor x squared plus bx plus c into x plus 1 number, or as x plus number. Note that b is the sum of the two numbers and c is the product of the two numbers. So we'll be looking for two numbers whose product is c and whose sum is b. So note there are fewer choices for the product, so that's why we start there first. Okay, so for example, we have here. So since the two numbers must have a 30, ayan, and then the sum of 13, and then the product both be positive kasi positive to. Positive din yan, di ba? So, look natin ang factors ng 30. Factors ng 30 ay 1 and 30. Pero pag pinag-add natin yan, 31. 2 and 15. Pag ipinag-add natin yan is 17. Pero 3 and 10 is 13. So, probably, ito ang ating factor. Check natin. So note there are other factors, but we find a pair that works. So we do not have to continue searching. So a squared plus 13a is equal to here. Di ba? Yan ang kailangan natin gagawin. Madali lang, di ba? Next, check uli natin. Factors of 24. Negative 1 and ayan. Kasi kaya negative yan? Kasi negative to. Ayan, remember, positive to. So they are must be both negative. Di ba? Pag pinag-add mo yan, negative 25, negative 14, and then negative 11. So, ito yung ating gagamitin. Di ba? Madali lang. So, ayan. Ito yung final answer natin. Next, here. Ang problema natin, isang negative to at isang negative. So, ibig sabihin, isang plus at isang minus ang ating magiging addition. So, check natin to. So, negative 1. So, we have positive 34. So, negative 34. Yan. Pag iyan ang ginamit natin, we have positive 2. Pag here, we have negative 2. So, ayun yung ating gagamitin. Di ba? Madali lang. Kailangan alam mo lang yung factors, saka multiplication talaga. Remember, yun talaga. Kailangan alam mo yung multiplication para mas madali para sa'yo. O, yan. Di ba? So, yung factors natin. Isang plus, isang minus. Di ba? Para makita natin. Kasi 5 minus 7 is negative 2. Di ba? Kasi mataas yung sign ng negative. Kaya negative 2 yan. Here, both at positive. So, here, ayan. So, nakita natin na wala siyang factor. So, at tawag natin yan ay prime polynomial. So, hindi natin siya mapafactor. Yan na yun. Since there is not a factor pair whose sum is 6, negative 6, I mean, so a squared negative is not a factorable. We call it a prime polynomial. Di ba? That is a prime polynomial. Okay. Factoring trinomial of the form. So, a squared plus b squared, bx pala plus c. So, returning for the FOIL method, the first, outer, inner, and last. So, we have, ayan. So, nakita natin to. Ito ang mag-a-add lang kasi 14a. Yan. Ito naman, factor sa 25. Yan. Okay. Kaya-checkin natin, ano? Kasi kailangan factors ng 25, which is factor din ng 4. So, ayan 25, 5a. Yan. Check natin kung ito ay lilitaw ay 20. Yan. So, pag yan ang ginamit natin using the FOIL method, so, a times yan plus 1, ay a times 4 plus 1 times 25a plus 1 times 4. So, dito pa lang, alam na natin na ayan, a squared. Pagdating dito, magto-29 tayo. So, ibig sabihin, hindi siya pwede. Di ba? Hindi yan yung factor. Next factor, ang gamitin natin. Yan. 5a to 5a to
So, 5 of A, yan, ayan. Using the FOIL method. Kasi, di ba, una, multiply to, outer, inner, last. O, di ba? O, gusto mo kunin baguhin natin ang kulay para at barahin natin. Para makikita mo. Red, gamitin natin ang red. Highlighter, ang kulay ay red. So, ibig sabihin, yan muna, yung first, tapos palitan natin ng kulay. Aha, outer, tapos palitan ulit natin ng kulay. Inner, palitan ulit natin ng kulay. Last. O, di ba? O, yan ang nangyari dyan. So, pag chinek natin yan, so, 10 plus 10, yan ang ating factor. So, 20, yan. So, this will be your factor. O, di ba? So, tama. So, ito ay yung ating factor. Next, factors 21. Factors of 10. So, 21, yan. Negative yan. Kasi minus 2 no? Yan. And then, you should plus. So, minus, minus. Ang dami, no? Okay, ang dami. So, we have to check kung anong talagang factors yan. Ito. Guys, you don't have to do this kung hindi nyo kaya kasi napakarami. Trial and error ang mangyayari sa atin dito. Dapat lang alam mo talaga kung anong factors ang gagamitin mo. Kaya lang kasi dito pinapakita ko lang sa inyo kung paano talaga gagawin siya. Eh kung hindi mo kung kabisado mo yung process, masasagutan mo siya agad. Na makikita mo dito, ang tatama sa ito. Ito ang tatamang sagot. Yan, 'di ba? Kaya lang ang problema alam mo ba na gano'n 'yon, 'di ba? Kaso alam mo ito ang mga factors ito lahat, 'di ba? Kaya, okey tingnan mo ha. 'Pag 'yan ang unang ginamit natin, so makikita natin during the process na makikita natin ang final answer natin ay -31. Kasi okey tayo dito, Kasi na-check natin na 'yan ang factors ng 21 tsaka ng 10. Ang problema yung middle natin, 'di ba? So you have to get 41A, 'di ba? So check na rin natin yung pangalawa. So yung pangalawa naman, ayan, binago ko uli. Ginamit ko yung process ng second. So nakita natin -47. So hindi pa rin siya equal. O yung pangatlo. O yung pangatlo natin, pag nakita natin diyan, nakita natin na -107, lalo lumalaki, 'di ba? O, yung pang-apat, 'di ba? So makikita niyo diyan. At least nakikita niyo kung ano yung ginagawa natin. So nakita mo dito 37. Kumaunti naman. Yung panglima. 'Di ba? 15. This is 25. Ayan, 'di ba? Yung huli. 'Di ba? So, ang final answer natin ito. Yan. Yan. 'Di ba? Madali lang. Basta actually guys, kailangan alam mo lang yung multiplication table. Yun ang number one doon. Kasi kung hindi mo alam yan, hihirapin ka talaga. Kasi memorize mo. Dapat elementary pa lang, memorize mo na ang multiplication table. Okay, next. Factoring by grouping for polynomials with 4 or more terms. Factoring by grouping. So, group the first set of terms and the last set of terms with parentheses. Factor out the GCF from each group so that both set parentheses contain the same factors. Factor out the GCF again. So, the GCF is factor from step 2. Okay. Check natin to. So, nakita natin to. Yan. 4 ang ating terms. So, sabi dyan, factor daw natin to. Yan. Yan muna. Una natin. So, plus to. Actually, plus lang talaga pwede mong gamitin. Pinaka-safe kasi yan. Yan, di ba? Plus. Okay, next. So, makita mo dito, ano factor niya? B squared. Ayan, di ba? Dito ang factor niya, 4.
So, b minus 3, b minus 3. So, alam na natin na b squared plus 4 and then factor niya, GCF niya is b minus 3. Yun yung common sa kanilang dalawa. So, this will be your answer. Diba? Next. Oh, ayan. Pero, kasi, kaya hindi niya muna inayos yun kasi nakita niya na pwede siya magtanggal. Ayan. So, nagtanggal siya ng 2. So, nakita niya, sa kanya in-arrange, di ba? Ginano niya. O, nakita niyo, plus ang ginamit. Kasi safe kasi pag plus ang gagamitin mo kaysa sa minus. Ayan, yung gitna. Di ba? So, nakita mo, ayan. So, here, ang factor nito ay x squared. Here is, ano, 4. Ayan, negative 4. Natin natin, ayan. Common factor natin, ayan. So, we have final answer. So, this will be, nakita natin yung factors pa rin to, di ba? X minus 2, x plus 2. So, this will be your final answer. Di ba? Madali lang. Next. So, here. So, meron ba tayo pwede ilabas? 15, 18. Pwede. 3. O, di ba? So, i-arrange ulit natin siya. Ayan. So, pag-arrange mo, check mo dito. Pwede natin 5. Dito, ano? A. Ayan. O, di ba? 6b squared, 6b squared. Ayan. So, yan yung common factor natin. So, ayan. Naayos natin. Ayan. Very good, di ba? So, yun yung ating gagamitin. Di ba madali lang? So, nakita nyo na yan yung ating gagamitin. So, I hope na may naintindihan kayo sa aking diniscuss. And then, remember always, kailangan kabisado nyo ang multiplication table. No matter what. Kahit nakapagit ka, natutulog ka, gising ka, kumakain ka, everything, kabisado mo yung multiplication table. Kasi yun yung makakatulong sa'yo how to factor. Kasi yun ang number 1. So, I hope na may naintindihan po kayo sa akin tinuro. So, sa muli pagkikita, ciao! Maraming salamat po. Please share nyo aking YouTube channel sa mga friends nyo, sa mga classmates nyo, para at least may matutunan din sila kahit konti para sa akin. So, maraming salamat sa muling pagkikita. Salamat po.